Okay, now let us start with our lesson for computer system servicing in C2, which is computer networks, and the topic is local area network or LAN. Okay, so what is LAN or local area network? A local area network or LAN is a collection of networking equipment located geographically close together. So, sabi daw, yung LAN po is parang pinagsama-samang yung equipment dito, no? Equipment. Pinagsama-samang computer in a network or a collection of computers in a network. Pinagsama-samang computer sa loob ng isang network. Na itong mga computers na to ay magkakalapit. Okay? Magkakalapit. Usually, magkakalapit sila or nasa isang room lang sila or isang building lang sila. Yun yung ating local area connection or local area network o yung LAN kung tawagin. Ano po. So, example po nito, ito, no? Example, we have single room. Kaya sa campus, dahil isang building po, at higit sa lahat, pinaka-best example po nito ay yung computer shop. O kaya, yung sa bahay natin, ano, yung merong Globe broadband, Globe fiber, PLDT fiber, PLDT DSL, ayun po. So, sa houses natin, sa campuses natin or school, at higit sa lahat sa mga computer shops, ang network na nakakabit po doon ay LAN or local area network. Kasi magkakalapit yung mga computers eh. So, yun po yung description ng LAN natin. Ito po ay isang network, yung LAN, kung saan yung mga computers ay connected together at yung mga computers na yan ay magkakalapit sa isa't isa. Usually, isang room or isang building. Next description po ng LAN or local area network. Okay? So, data transferred in high speed, which ranges from 100 mbps to gigabytes for system development and have a low implementation cost. Okay? So, yung LAN daw or local area network, ang range ng kanyang speed is up to 100 megabytes per second. So, usually kasi pagka nagpakabit ka ng PLDT, minimum po ngayon ay 10 mbps, which is mabilis na po yun, ano po. Tapos, nag-range po yun ng 25 mbps, kung ang bayad mo ay 1999 sa PLDT. Sa Globe naman, meron silang in-offer na 30 mbps, which is, I think, around 1,899. So, yun po, no? Pero, ang pinaka-max po ni local area network or LAN is 100 mbps, which is usually ginagamit po sa system development, so programming, o kaya yung connection ng mga IT softwares, o kaya yung connection ng mga application softwares sa mga companies, yung gaming softwares, syempre ng mga computer shops, saka yung mga learning softwares ng schools, etc. At higit sa lahat, mas mababa po ang costing ng LAN kumpara sa WAN or MAN or especially yung mga mas malalaking network, ano po. Kasi ang LAN, ang gamit lang nito is yung Ethernet cable lang o yung copper wire, ano po, kung tawagin. So again, ang LAN po, ang gamit po nito is just for data transferring, usually at the maximum rate, speed rate ng 100 Mbps for system development and has a low cost of implementation. Okay, next. So, local area network, that's local area network. Doon naman po tayo sa range ng local area network. Okay, range of local area network or LAN, nag-start po siya sa 1 kilometer up to 10 kilometers, ano. Yan. So, ibig sabihin, parang katulad sa piso wifi namin, sa bahay. Yung po nun, yung siguro 10 kilometers, isang na yon, isang street na. Okay? Kumbaga, dulo na, tas dulo na street. So, yun, 10 kilometers. So, parang lang, isang hallway lang.
Okay? Mahaba-haba na rin. Okay. Hindi katulad nung ano, ah, ng, ng WAN o kaya MAN. Special internet na kahit bang nalayo ay abot siya. Pero itong local area network, again, ang limitation niya is single room lang o kaya isang building lang po. So ayun, mga 10 kilometers po yung maximum range ng local area network. Okay? Next, we have, eto, no, anong medium yung gamit sa LAN or local area network? We have yung twisted pair cable. This one, twisted pair cable or coaxial cable, ano. So, pag sinabing mong twisted pair cable or coaxial cable, ito po yung ating Cat5, ano, Cat5 or Cat6 na nakakabit sa RJ45. Okay? So, mas cheaper to o mas lesser yung cost kumpara sa ibang cable like yung fiber optic cable, ano po, that is very costly. But itong twisted pair cable, coaxial cable na to, mura lang ito, no? Dahil ano lang sila, no? Made of copper. Okay? Yan. So, bali Ethernet cable po yan, ano? Pagka kinabit natin sa ating computers, either desktop or laptop. Next, we have a LAN or local area network is designed to share resources between PCs and workstation such as hardware or data. So again, ang LAN, ginawa yung network na yan for yung mga computer na nasa network o yung mga PC na nasa network ay mag-share ng resources. Anong resources po ba? Example, usually yung mga files, mga documents, yan, pictures, music, audios, videos. So yun, ano, sharing of resources, installers, ayan, our application installers. Ayan. So sharing of resources, usually data or pwede rin po hardware, like yung printer. So if we have one printer on one PC, pwede siyang i-share yung printer niya dun sa tatlong computers or apat or lima. Basta as long as itong mga computers na to, nandun sa network or local area network para makapag-share siya ng printer dun sa isang computer o sa isang PC. Okay? So, sharing of data and sharing of hardware resources. Example ko nga yung printer, no? Pwede po. Pwede rin yung scanner. Okay, next. So, what are the usage of LAN or local area network? So, we have primary use ng LAN. Primary use ng local area network is for the computers connected to this network, to the local area network, to have what? To have an internet connection. Ayan. To work to an internet connection. So, para magkaroon ng internet connection yung mga computers through a local area network, kailangan si LAN ay nakakabit po sa isang switch o kaya sa isang router or kaya hub. Ayan. Okay? Kasi si router po ang bahalang magbigay ng internet kay desktop, kay PC or workstation. Okay? So, itong internet na to, na galing kay router, pupunta kay desktop, galing naman po sa ating ISP, ano? Sa Internet Service Provider, na nagka-travel dun sa poste o yung high-speed telephone line. Ayan. So, yung example po ng Internet Service Provider here in the Philippines, una-una si PLDT, then we have Globe, and then pangatlo po is yung Converge. Balita ko may dito pa, no? Pero sa ngayon wala pang dito o DITO. Okay? So, primary use again ng LAN is for the computers within that network to have an internet, para magkaroon ng internet. Tapos, aside from internet, para din syempre magkaroon ng network for, again, sharing of resources. Okay? So, again, ang LAN po or LAN connection, kinakailangan meron siyang router.
Ayan. Router, tapos switch. Si switch po, ang bahala po para magkaroon ng internet or cloud yung ating computer. Ito. And then, si switch, nakakabit po dito kay router. Ano, yan, no? Nakakabit kay router. So, may 1 port po nilalagay or LAN port. And then, si router naman po, ang bahala mag-decode o mag-divide ng internet connection within several devices like yung computer, desktop computer. Ito rin po, kung kailangan ng Wi-Fi, kung wala kang access point, pero itong switch ito na mayroong access point. Yung access point po, kailangan po yan para magkaroon ng Wi-Fi o yung wireless connection. At para magkaroon ng Wi-Fi, si desktop computer, kailangan natin ng Wi-Fi LAN adapter. Ito, this one. Okay? O kaya, kung di Wi-Fi LAN adapter, kailangan po natin ng access point. Ayan. Connect to Wi-Fi USB port. So, access point, usually ang access point po, meron po siyang antenna. Okay? So, yun po. Connection natin ng internet sa computer. We have yung computer, whether desktop or laptop. And then, ang nagbibigay po ng internet sa atin ay yung ating switch. Na-connected naman po sa router, yung switch. At si router po bahala mag-divide o mag-distribute ng internet service sa different devices natin. Tapos po, para magkaroon naman ng wireless connection po, kailangan natin ng access point. Kaya kailangan ng Wi-Fi LAN adapter saka yung access point. Okay? Next. Okay, how about sharing naman ng hardware, like yung printer? So, we are using yung LAN. Ito yung mga advantages ng paggamit ng LAN. Una, cost reductions through sharing of information and databases, resources, and network services. So, cost of reduction. So, mas makatipid daw pagka gumamit tayo ng LAN. So, for example, we have 4 computers. To. Okay, 4 yan. So, this is 1. Then, this is 2. Then, this is 3. Okay. And then, we have 4. Okay. So, we have 4 computers. Ngayon, para makatipid, isang printer na lang sa isang computer, let's say PC number 1. Dito, connected siya sa 1. Tapos, si PC number 2, kukonect po kay 1. Si 3 naman, kukonect po kay 1. At si 4, kukonect kay 1. Para si 2, 3, and then 4, makagamit o kaya makapag-print doon sa printer na nakakabit kay printer number 1. So, pwede po yun pagka naka-local area network tayo. So, mas makatipid tayo ng equipment. So, instead of 4 na printer yung gamitin natin, isang printer lang kasi yung tatlo pwede naman mag-share o kaya makakonect sa local area network. Okay? Para sa printing task. Okay? Next. Ito muna. Increase information exchange between different departments in an organization or between individuals. So, mas mabilis daw yung palitan ng information pag gumamit tayo ng local area network. Kasi nga, yung mga computers are closely connected sa bawat isa. In other words, malapit lang kasi yung mga computers sa bawat isa. Usually inside the room o kaya within sa isang building. So, mas mabilis yung transfer ng information. Unlike nung manggagaling po sa malayo, like sa internet, medyo matatagalan po. Okay, next, we have another merit or advantage. The trend to automate communication and manufacturing process. So, pwede tayo mag-automate ng communication sa manufacturing process through the use of local area network. Kasi pwede tayo magbigay ng instruction papunta dun sa computer na merong local area connection. Okay, next. How about disadvantages or demerits? First, ang LAN po, special security measures
are needed to stop users from using programs and data that they should not have access to. So, mabilis yung access kasi nga dito sa LAN, di ba? Kasi nga, magkakalapit ng mga computer. So, kailangan ng additional security measure or special security measures para hindi mo ma-access yung especially yung data ng bawat computer na nasa network. Ay, pangalawa, networks are difficult to set up and needed to be maintained by skilled technicians. So, yung paggagawa ng local area network, hindi po madali pag-maintain po nito. So, kaya kinakailangan ng mga skilled technicians para sila bahala mag-maintain, mag-operate, mag-troubleshoot ng mga problema nitong local area network natin. And lastly, if the file server develops a serious fault, all the users are affected rather than just one user in the case of a standalone machine. So, pagka nagkaroon ng bug yung isang program, isang file, hindi po lahat ng users ay apektado. Isa lang yung apektado yung nagkaroon ng bug, ng computer bug. So, unlike sa mga computers na hindi nakakabit sa network, so they are prone to virus attacks. Okay? Pero, syempre, hindi naman free si LAN or local area network. Magkakaroon din siya ng virus. Nga lang, mas secured siya kumpara sa wala. Okay? Then, we have LAN topologies. What are the LAN topologies? So, there are 3 topologies of LAN network. So, we have LAN topologies. We have bus topology. We have ring topology. And we have star topology. So, those are the LAN topologies. We have 3. Bus, ring, and then star. Okay, let us talk about bus topology. Yung bus topology po, meron lang siyang straight line of connection, which is called terminator, the beginning and then the ending. At itong nodes o connection ng mga computers dito sa bus topology, tawag niya doon ay node. Node 1, node 2, node 3, node 4, node 5, and then node 6. Okay? So, yun po yung bus topology o bus connection. Next po sa bus topology, we have okay. Skip ko muna. We have the star topology. Okay. Yung star topology naman is a kind of local area network topology or pattern kung saan itong mga workstation computers ito nakakolect doon sa isang server, isang server computer. Usually may hub po yun, usually meron po yung switch. Okay? So, updated siya sa nangyayari sa ibang computer or switch. So, yun po yung ating hub. So, pwede tayo gumawa ng star topology. Kumbaga, meron siyang say sa center. And last but not the least, we have ring topology. Okay, so that is token on load. At syempre, each other, they know their tasks and duty. Okay? And each other, they share resources. Kasi nga, wala silang server, wala silang central, central hub or switch. So, nakita nyo sa ring topology, paikot lang siya. Lahat sila workstation, lahat sila ay server. Kumbaga, walang server dito sa ring topology. Sa star topology, meron pong isang server, which is called yung hub niya. Okay, okay, yan po. Okay, tapos na pala. So, that concludes our lesson for today for local area network. Okay. So, next video, we will go on to the next kind of computer network, which is yung metropolitan area network. So, for now, bye na po muna and see you on the next video. Thank you.